So hey guys, andito ako ngayon sa SLC. Unang-una magandang araw. Pupunta kami ngayon sa Bangar para sa aming paglilipat ng mga gamit. At syempre hinihintay ko si Cholo, saka si Paul. Ayun, andyan na siya. This is Maestro Calbong. Andito na siya. Ayan na siya, oh. Ayan, oh. Naglalakad na. Ayan. Ayan na siya si Cholo Lekong. Ba't ang tagal mo? Nagbayad pa ako ng tuition. Nagbayad pa pala siya ng tuition. Kawawa na. Ay, para makapag-compre daw siya, kailangan niyang magbayad. Oh. So, excited ka ba? Punta tayo ng Bangar, di ba? Oh, excited? Excited. Oh, excited daw. Kala niya siguro. Ba't ba tayo pupunta doon kasi? Kasi nga maglilipat tayo ng mga bagay-bagay. Ganun talaga pag hindi na Lilipat na niya yung hotdog sa Bangar. Nakakalungkot, no? Nakakalungkot talaga. Ayan. Pero abangan ninyo kasi it's the end but it's also the beginning. It's the end but it's also the beginning. Ayan. So i-drive tayo ngayon ni Cholo. Maraming salamat sa kanya kasi pinagbigyan tayo sa ating request. Ngayon lang naman yan, pero sana maulit pa. Hindi ka depende yan kung talagang naman. Siyempre tumutulong naman siya, so okay lang yan. Okay, so i-update namin kayo mamaya. Hintayin lang namin si Paul at saka kami lalarga. Punta kami sa cafe, kukunin yung mga gamit, tapos diretso na ng Bangar. Ayan, so makikita ninyo mamaya kung ano yung reaction ni Cholo Lekong. Yan, siyempre. Nandun na si Paul. Oh, nandun na si Paul. Si Paolo. Ayan na siya. Hintayin na lang namin si Cholo dito, kukunin niya yung sasakyan niya. Yan na siya. Oo. Lumagay naman. Oh, yan. Hintayin na natin dito. Sige. I'll see you guys. Pupunta kami ngayon sa cafe. Kukunin na namin yung mga gamit namin doon. Gamit ko pala. So ready na ang ating mga bossing dito. Kapagod unang task ni Cholo kanina yung nagpahangin. Pinahanginan. Kaya kayo magpahangin muna kayo. Stress na tayo eh. Tingnan natin kung makakapagpahangin tayo doon sa amin. Pero nakaabang na yata yung masarap na ulam sa Bangar. Uy, ano kaya yun, bro? Tingnan natin kung anong niluto nila. Kaya yun. Hindi ko makita na. Bakit? Dito na lang siya. Alin? So mga kaibigan, on the way na po tayo ngayon sa Bangar. So far, nandito pa rin po tayo sa San Fernando City. At dadaan po tayo ng Bacnotan. And through Bacnotan, Luna, and then Bangar. Para po wala po tayong mga makakasalubong ng mga masyadong maraming sasakyan pag sa highway. So ready na. So may mga matadaanan daw po tayong mga konting areas for side trip. So tingnan natin kung makakadaan tayo doon. Okay.
first stopover, nandito po tayo ngayon sa may Barangay Almeida. Luna ba to? Ay hindi, oo, Almeida, oo. Paknotan ba? Ewan. Luna yata to kasi Parawir yung boundary. So andito tayo ngayon sa pinaka man-made forest. Baba tayo ng konti para mag-picture tayo, video tayo. Mag-picture dito. Ngayon ka lang. So habang nagpapahinga ng konti, so dito kasi malilim. Yan. Oh, Charles. Yan. Okay. Ayan. Yes. So pakita ko muna yung area. Yan. So napaka sarap ng feeling. Okay, so konti-konting picture muna. Wait lang po ah. Nasa Luna, La Union na po tayo. Ayan. Bilis lang. Napasarap yung kwentuhan namin. Ayan. So, medyo gutom na rin. So, pagdating namin doon sa bahay, magla-lunch. Diretso lang yan. Saan ang daan? Yung pag ano, pa-curve. Yeah. Yan o, Tubanggar. Yan. So, Tubanggar na po. Yun o, Tubanggar. So we are in Luna, La Union. Tricycle ng ano yun? Luna. Oo. Blue. Blue. Nandito na po tayo ngayon sa Paratong Tour number 4, Bangor, La Union. Ayan. So, binabagtas na po namin ang bandang Sea Oil. Dahan-dahan ka na dyan kasi may papasok dyan pa ganon, pa left. Ayan. So, paloob na po kami. Yan yung paloob dyan. Ayan. Yakyat mo na dyan. Nandito na tayo. Sabi barangay dyan pa. Wait. Doon pa. Sa kalsada. Yan. Loob mo dyan. Pasok dyan. Pasok kaya. Asya. Dito na tayo yung barangay hall namin. May pag-parkingan doon? Yap. Ang mag-alala dodong. Ayan. Nandito na po tayo. Diretso lang. Sige lang. Yung bahay namin nandun. Punta doon. Saan ko ipa-park? Sige pa. Diretso lang. Ay, ikot tayo. Oo. Nice man. Oh. Dito na kami. Saan? Sige lang. Diretso lang. Tumagra ka pa. Yan likod ng bahay na yan yung bahay namin. Ano ito? Pala doon sa dulo. Oo. Maluwag na doon. Yun lang kapag Pero hanggang dyan na lang. nakasalubong na naman tayo dito. Basta may parkingan ah. Oo. Saan nga eh? Sige lang. Diretso. Wait. Konti. Guys, andito na kami sa bahay ng kuya ko. So, kararating lang namin kabababa yung mga gamit. So, welcome home Cholo and Paul. Yan. Mga single yung mga yan. Mga naghahanap dyan. Meron dito, ano? Meron dito. Marami. Hindi lang sila lumalabas, gabi sila lumalabas. Nocturnal pala dito. Nocturnal. Okay. So mamaya punta tayo doon. Wala nang bubuhatin? Wala na. Tapos na. Kunti lang yun. Yan na, Nay. So mga kaibigan, yung kuya ko nagluto siya ng pansit. Tagalog yan. Bacolod kasi siya eh. Bacolod. Ilonggo. Yan. So may pansit. May niya nga sabaw din. Ano? Something like soup tapos may pinakbet. Pakbet.
Sweet. Sa saging. Yan. Okay, so kakain po muna tayo. At napagod daw po, lalo na yung driver namin. Wow! Oh. Siyempre, hirap mamerta, no? Pero bumelta, na-stress siya sa pag-bumelta. Na-stress siya sa pagpasok dito, may masikip kasi yung daanan. Pero nakaya naman. Pero feeling ko, hindi na siya magpa-park dyan. Hindi, pwede naman. Yan, so kain na tayo habang mainit pa yung sabaw. Yan. So, let's eat! Pepsi ba kaya naman? Sponsor. Okay. Okay, so nakita nyo ngayon yung part 2 ng ating paglilipat ng mga gamit sa amin. Gamit ko pala. Okay. Gamit from the cafe to my hometown Bangar. Pero bago po magtapos, syempre, magpapa-shoutout. May shoutout muna tayo sa mga subscribers natin. Shoutout sa aking naka-naka na si Sean Jerome Palabay. So, mag-ingat-ingat lang ha. Ingat lang kung saan tayo. At sa lahat ng ating mga subscribers, maraming salamat. Patuloy po tayong sumuporta at mag-subscribe sa ating channel. So, yun po. Maraming salamat po ulit and have a great day. This is Maestro Calbong.